boys, girls, Becky Bell, Shivy Bells, and all my bells from north, south, east, west. You're the best! Kumusta? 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 So today is a very beautiful rainy afternoon, guys. And ano ba ang masarap kainin ba sa mga ganitong panahon? Siyempre ka na mga naay sabaw-sabaw. And naami gustong i-try today. Kani siya, ikapilan din ako nakitaan sa Facebook na lami ko kayo ilahang kansi. Unya ako, yes, Bisaya ko, pero ako mami is Ilongga. So I know a lot about Ilonggo food, and kansi is one of my favorites, okay? So, ang akong nakan-an nga kansi sa Bacolod is Sharin's Kansi. Mauna sila ang best kansi dito sa Bacolod. Now, we are going to try Cole's Kansi. So, daghan sila ka ng mga pagkaon dito, guys. Pero ako arang gi-order is ang special kansi. Naano na siya yung bone marrow. Ang ilahang regular kansi wala yung bone marrow. The special kansi is 450 pesos. Pero good for 2 to 3 na ni guys. But, knowing me, I think good for 1 lang ni siya. Ano mo, share lang ko ni Vanessa. Kay, ganun talaga, pag jowa mo, obligado ka talaga mag-share. So, Yeah. ayan. And also, maura na ako ang gi-order kay we have been eating the whole day. Nabili na ako kaya mo-order og lain. Although, naapa ako ba mga favorites diri like KBL, Kajus Baboy ug Ay, Langka, oh my God. Pinting Lamig Aanik. Naalala mo lang, I ano know, kayo I Bacolod, know. di ba? Sobrang sarap. I remember. And then meron silang sizzling kansi, mukhang masarap din. Tapos kansi flakes, beef caldereta, big barbecue ribs, botis, black sambo, OMG. Kaning black sambo favorite sa din ako. Okay, so, ato ni susihon kung namit ba yun ang kansi sa Coles. Te, amo sina atong buhaton sa bong. Okay, finally, naabot na yun itong kansi, guys. It looks so good. In fairness, inigtanaw ni mo, makagutom yun siya, ha? So, magbutang pa diri sa ato ang bowl. In fairness, ha, daghan na yahang beef, ha, wala gitipid. So, mauni siya ang 450 na anay apil nga bone marrow. Oh, lamig siya tanawon. Di ko nagbinuang, lamig siya tanawon. Okay, sige. Huwag na tayong magpanggap, guys. Oh, and hala. Huy. Lamig siya, ha? Tanawon. So may bawaan ron. Bawaan na ni ron. Okay. Thank you, te. Okay. Ug syempre, dili pwede nga di na nato butang ang bone marrow. So, mukuha dyan kong bone marrow dire. For the money shot, guys. Here we go. Oh. Hala ka. Ay, ang worth it ang bone marrow. Oh! Okay. Just look at that. Tapos, ayan pa sa loob, ang laki pa, Hala siya. Okay. Tilawan na natong sabaw. In fair. Hoy, walay joke, ha? Di iniinamaw. Lamig yun siya. Worth it na, no? Para sa 300 something. Perfect kaayo ang iyahang sourness ba. Naamang giuban gud nga di ko kasabot sa timpla. Laoy ngano di mo, pataka lang mamong kansi. Pero kanin siya. Lami siya unya daghan gyud ang iyahang beef, guys. As in. Okay. So ako na ning gibutangan ng ako ang rice, guys, no. Plus syempre di na kompleto kung walay hungit nga way apil ang bone marrow. Naagid ni siya apil nga bone marrow, ha. Okay, let's go. Huy. Kaba mo, kung mag-order mo dire, ayaw na ninyong ordera ang regular. Ordera na ninyong special kansi. Because you cannot fully enjoy kansi without the bone marrow. Ang bone marrow ang nagdala, as in. Woo! Lamig gid ang sabaw. As in. Sus, kung di pala may super di ba? Kung dili pala may super busog ron, nag-order sa kog KBL, and I think nag-order po kog sizzling kansi, murag mamalik yung may dire. Perti man kong busuga, pero in fairness yun. In fairness. Masarap talaga siya. Sobrang hearty na meal.
Sarap. Perfect yung karne, perfect yung sabaw. Hala. Ano oh? Perfect kaya siya rong ga-101. Pwede ko nang binuang. Legit ang kansi sa Coles Kansi. Dugar mo ko na curious ano ko nga lami ka ne, tilawan tabi. Oh my gosh, ang sarap ng bone marrow. Lami gid siya. So, kung legit ka nga Ilonggo ne mukaon ka dire, di ka ma-disappoint. Di ka ma-disappoint. Huy, grabe. Ay, sus, grabe ang bone marrow, Lord. Ay, ay, ay. Humukpod ang karne. Wow! And that's the way kansi should be. Kaya ang uban mong good, dili nga nakahumok ang karne. Te, unsa man nga straight, te? Unsa ni siya nga straight? Escargot de. La, oy mo di taga dire eh. So along Escargot ra ni siya, guys. Unya, you can also check out their Facebook page. Pangtaan ninyong Coles Kansi para ma-update mo kung naa sila mga bag-o o unsa man gani. Ako nag-enjoy ra gyud ko dire. Ang food daw is best enjoyed pag naakay ka ng ka-share o yung ana. Pero kay bango guys, bisag uyab pa ninyo, pero kung ani ka laming pagkaon, di jud ka ganahan mo share. Bro, kaya ko gusin to ng ako lang. Di ba lab? Why joke? Actually, pang ilan siya? 2 to 4? 2 to 3. Yung 2 to 3 niya, daghan na. Masarap sobra. Daghan na. Ang lambot. Kada bitang perfect ang asim, sa saltiness, sourness, Kaya nila din. gamay hint nga sweetness, gamay lang jud kaayo para ma-balance ba. Pero lami eh. Meron kayo sa luto. Ewan ko. Kaya nila din dito. Ako niya dahon ako mga mangho dire kay murag maganahan gud jalaan eh. Ang sarap ng sourness na yun eh. Ang kanilahang 2 to 3 di mo malugi. Kani laging uban ba mo yung 2 to 3 yun niya. Gamay ra kasalan pero kani dili gyud. Daghan gyud siya karne. Daghan. I'm sure lami ko dilahang KBL. In fairness in serving, same exact dito sa picture na to. Oh yeah. Yes. Ito nga ang Coles Kansi like kung nakikita sa Facebook, masarap daw, ganito ganyan. Masarap nga talaga. Dare I say, parang mas masarap siya sa Sharin's. Hindi, pero masarap nga talaga siya. Tapos minsan yung hint ng pepper lumalabas. Pero perfect talaga siya. Ito na pala, ito lang in-order natin dahil hindi na pala natin kakayanan. Yeah. Sa mga hindi pa nakaka-try ng kansi, guys, i-try nyo to. Kasi, like for example, sa Manila, di ba, bulalo, yung pinaka-bida nun, yung lasa talaga ng broth yung beef, di ba? This one has parang mas malalim na lasa. Mas maraming nangyayari. Mas maraming nangyayari dito sa kansi kung ikukumpara mo siya sa bulalo, ganun. Tignan mo gano'ng kalambot yung beef, Di ba? Ayan, malambot, super. Yeah. Really good. At saka in fair yung marrow nila, hindi lang din yung cute siya na marrow Yung kung tatlo kayong kakain, bawat isa sa inyo makakakuha ng decent portion ng marrow. Hindi siya marrow. Mauubos na nga yung beef ko, meron pa matitira marrow last subo ko na. Nalulungkot na ako kasi huli na to.
Lamig yun siya. Nasaan ko nga nahurot na siya. Anyway, mabalik yun may dire. Huh. Yeah, i-try pa natin yung iba. Pagkain na ng powers na. Ang sarap nung asim niya. Sulit talaga, ang dami pang karami. Huh. Te, pwede ba ako mamarag og tubig pala yung madakang ice? Salamat. Puti. Palihon. So confirmed guys, masarap ang Coles Kansi. Namit gid siya ya, tuod gid. Oh my God! Mamaya ilalagay nila namin yung address. Or sa Facebook nga, pwede nyo i-check. Pero yes, perfect kayo ang ilahang kansi yun. Walay joke. Ang beef, daghan, humok, ang bone marrow, ang ani kadaka oh. Tanawa ra good. Di mo malain sa kadako sa bone marrow, tanawa. Tanawa na. Meron pa. Dako kaayo as in daghan pa gani siya pero hulot naman gud akong beef niya. Di sa ko ganahan nga lanlanon ang marrow no kay guys. Medyo delicate. Perfect ang iyahang pagka-sour, iyahang citrusy notes. Wow, citrusy notes. Dili siya luod, dili siya kuan. Unya nakalindot niya kay somehow dili siya mosebo dayon. Ing ani man gud you have to eat it fast kay mosebo man gud siya pero kani siya dili. Actually, yung bulalo din, di ba? Kaya kailangan kainin na gano'n. Oo. So next time, for sure, babalik kami dito at ita-try naman natin yung sizzling nila na kansi at saka yung KBL guys, kay favorite po na nako. Pero busog mong kay meron, but then again, bisag busog kayo may dili gyud pwede nga amo pa ning dugay-dugayon ning Coles Kansi kay pila na sa ko ka days nga nangitaan ni bitaw kay na curious na gyud ko ba. Thank you so much for watching and for joining us today. Unya, may untag mo subscribe mo sa among YouTube channel, Hungry Panky. Click na pod ang bell icon para ma-update mo kung naatay mga bag-o nga videos ug adventures. Okay guys? Thank you so much og makita-kita na po tagbalik. Halong gid. Bye mga animal.